First things first, when you're hurt, that's the worst, yeah. Tainted minds like a curse, put me in a hearse. I just don't wanna feel anymore. I just don't wanna feel anymore. Open up your eyes to reveal all of the lies. I'm so sick of your disguise, that's no way to live your life. Alamang. Lagyan ko ng asin, sibuyas, lagyan ko ng paminta, lagyan ng konting magic sarap, lagyan ko ng itlog, haluin, awin na. Salapaki din. Full start. Yan na. Ayan. Ayan po. Tapos, haluin. Ayan, ganito lang po siya. Tapos, pwede na siyang ipirito. Ayan. Ayan na po siya. Ayan na po siya. Yung alamang na sinangkapan ko kanina. Ayan. Ayan po siya. Ayan po ang kaparehas ng pakbit. Ayan na po siya. Ayan. Malulugi ako dito. Sobrang kapal. Ayan po, oh. Sobrang kapal. Ayan na yung aking pinritong halamang, ang aking finished product. Ayan na ang aking luto. I-display ko na po siya. On a lonely drive, blast the music till I die. Drive the car right off the side. That's alright, that's alright. And when there's highs and lows, the tide's gonna